Berna, tinatanong kita. Maybe I can get you someone. I don't care what they say. I'm just trying to be one of the boys. Gusto niyo mga ka-student si Paolo para magkatid ng mga sukot. YSYL. Sukot para sa mga Pilipino. Alam niyo ba, ibig sabihin ng sumukot? Ibig sabihin ng sumukot ay cringe. In Tagalog, may natutunan naman kayo sa akin. Mag-aral nga kayo. Sayang naman yung binabayad ng mga magulang sa tuition nyo. At kung di kayo nag-aaral, sayang naman yung binabayad ng magulang nyo para hindi mag-condom na nagawa kayo. So, manonood tayo ngayon ng mga cringe videos. Hopefully, malabanan natin to na ating pangangatawan. Sana uminom kayo ng mga vitamina nyo ngayong araw. Sana naman enough na yung mga ininom kong gamot para wala na akong maramdaman sa mga makikita ko. Unang sumukot from Carl. What the... Brown kiddo? Princess Thea, ano na? Wala ka na. Wasak ka na. Ah! Hame. Yeah, spit it. Pwe! Kulang ka dito. Kailangan mo muna lang baby powder. Kulang ka pa, ati. Talo na si Princess Thea dito. I'm sorry, Princess Thea. Ito na ang tunay na prinsesa. Una-una talo ka niya sa edad na. Bakit na naisip yung brown kiddo? Parang talo. Simi, heme. Ano, talo ka, Princess Thea? Ito, Ingles. Hindi. Princess Thea pa din. Ang tunay na bangis. Kulang ka pa sa langis at bata. Hoy, anong sunod? Bukod tangi. Kulang ka pa sa gatas at langis. Next, please. Ayoko na panoorin yan. Kapatay ako na lang mo. Hala, mahal kita pero di ako tutuloy yan. Kailangan mo managot sa bata. Ano gagawin mahal? Tago mo ko mahal. Kailangan kita isuko sa mga makinig ka para sa'yo. Ayoko makulong, mahal. Kailangan mag-vergam. Sarap ng feeling mo. Kala ko una roleplay. Kala ko roleplay na isang magnanakaw sa isang polis. May mga ganyan naman na mag-shota na kinky. Ito hindi, dito kinky. Kupal lang. Okay pa noon no? Nung mga wala pa mga internet masyado. Pag may ginagawa kang nakakabobo, walang record. Walang nakakaalam. Kayo lang. Amnesia. Right advantage. Next, ayoko na. From Kobe. Droga, pero hindi raw niya inabuso ang biktima. Kapag nakaupo ka sa bisikleta, naniniwala po ako na nababawasan po ang virginity ng isang tao. Sinasabi mo yun Bobo! nangyari sa bike pa naman? Yes. Kaya ka nasuntok sa mukha ko Mga ganyan, nasusuntok talaga sa mukha Una-una, ano ngayon kung may virginity isang babae, wala? Wala sa puday niya ang kanyang pagkababae, okay? Wala rin sa itlog mo yung pagkalalaki, okay? Hindi yun basihan, hindi yun nagpapababa o nagpapataas ang pagkatao mo sa ibang tao. Yan lang ang naging side effect. Kasi ang side effect ng relihiyon. Ginagawa lang ni Kuya para mapababa yung sentensya niya. Kasi makakasuhan niya Tinatry niya pero alam naman na lahat ng buong medical, sa buong scientific community na totoo yun. Kasi pwede nga kahit wala kang gawin, wala ka na nung parang flap of thin membrane. Kumbaga, hindi mo kailangan ma-pierce. Kahit sa simple yung pag-stretch mo lang, pwedeng ma-rip. Okay lang yun. Okay ka ba? Yung mga babaeng nanonood dyan na cancer? Wala yun. Hindi yung basta kung anong klase kang tao at kung ano ka. Deserve mo pa rin ng respeto ano mangyari. Diba? Tinatry kasi ng gaasa si Tanga So, gagawa siya ng paraan. Sana yung utak niya matagal lang hindi virgin kasi bob siya. So, April, Normies, memes. Wala na. Finish na. Ignore. All the time. Sa classroom. Nice. From Pusang Gala. Paano nga ba kung wala talagang galawan ang pila ng sasakyan? O sa kami na magbababa? Sir, dapat po kung may sticker kayo sa loob. Ay, wala na. Araw-araw ako nagbababa dyan. Ayaw mag... Puro araw-araw ka naglakad dyan, nagbababa. Kaya araw-araw nagbababa dyan kasi wala mga pulis at MMDA na nakakita sa'yo. Dahil nagbabaraw siya ng bata, boss niya raw ang kausapin at tikitan ng MMDA. Sino boss? Ang sa amin, wala pong boss-boss dito. At tanungin nyo po, nandito naman yung mga media, tanungin nyo po sinong boss niya. Yung binabanggit nyo daw na boss sa... Hindi sa Lord Jesus. Lord Jesus. Oo, boss ko. Tinawag mo pa si Lord Jesus, ha? Para-paraan din, para yung kaninang masamang loob sa dalagitan. Kanya-kanya paraan para makaiwas kulong. Dagdag ka pa sa papakainin ng mga tax natin, From Percy. Binibiro lang, hinipuan na ganon.
Will they be liable? You said yes. The answer is, I think it's no. Nope. I think it's yes. Ano ba good job sa mga bumoto. Very good. Mga nasuhulan dyan. Very good kayo. From GMA, the best channel. Siguro may butas yan dito. Ano ba? Hindi nyo kasi naiintindihan paano mag-isip ang mga GMA, okay? Iisip lang yung kapakanan ng babae. Hindi ba sa washing machine? From Mason. Beats me, beats your hammer. It's just not just a hammer. Whatever. Uy, wag dyan! Best acting! By Kuya Magnanakaw. Yun na yun? Yun na ang humor ng Pilipinas. Uy, wag dyan! Next, from Levinil. So yun po mga kaibigan. Alam na natin, isa siyang conger. Tuturuan ko po kayo ngayon kung Mga lagi Walang mga personalidad. Eche. paano mag-react ng haha sa mga memes na sineshare ko. Kasi po, ganito yan. Hold nyo lang po yung like, then swipe mo dun sa haha, dun sa, dito sa haha. Then ganun lang, hindi Yan na. po yung like lang. Kasi memes Meme yan na eh. yan. Memes yan, guys. Siyempre nakakatawa. I appreciate nyo naman yung mini-memes ko. Okay na? Ganyan ha? Hindi siya nakakatawa, Ganyan. though. Hold. And then, haha. Happy? Okay na yan. Yun yung mag-aaral kayo eh. Sabi kay Papa Jesus. Next, from meme page. Pag tumingin ka, bobo ka. Bago. Yeah, gusto mo maging cool ha? Ano ka ngayon, tanga? Sinong bobo ngayon? Mga bobo! From ABS. Pag nakita na ako na GMA or ABS, alam ko, mangyayari hindi kaya-aya. Ano yan? Brand new chopper daw. So bago to, bagong bili. Pinigayabang nila. Nice. Mission failed. Oh my God. So proud. Nasira pa yung ano. Nice. Hindi na alam gano'ng kalakas ang ano nun. Hangin nun. Di pa tapos? Ano pa? Ano pa? Huwag mo sabihin. Huwag mo sabihin. Yes. Bagsak. Bagsak mo, please. Please, mabagsak ka. Please, mabagsak ka. Please, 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 please. Please, please, please. No. No. Ako bumagsak yun, please. Gago, nasira. Sarado na. Oh no. Oh, tibay ng cameraman, gago. Bakit di siya lumaban kahit konti? Kulang yung bayad sa akin para dito. Hindi worth yung binabayad sa akin para dito. Buhay kapalit. Gahanap buhay nga ako, hindi ako nagsusuma kabilang buhay ha. Very good sa mga nagplano nun. Halatang wala pang experience ha. Sa mga helicopter. Very good. From Nico David. Saan ba yun? Dahan-dahan. Okay. Ayan o, dyan siya bumagsak. Okay. Dyan siya bumagsak. Pero nandito siya. Bakit? Inang tao eh. Nangina. Hindi ko maintindihan talaga. Ba't ganun? May nagawa ba akong mali? So, dyan siya bumagsak. Pero dito siya napunta. Puta. Ang labo naman nito. Game. Ayan o. Paano siya napunta sa harap? Basta tatawa ako sa tawa niya. Dito siya bumagsak. Tama nga naman siya. Tapos dito siya napunta. Continuity at its finest. Tapos ayan no, kitang-kita yung pinutukan niya. Ang pinutukan niya yung bus driver. So, napatay niya muna yung bus driver. 'Di ba? Bago yung kriminal, okay. Eh no, patay oh. Nandito yung trajectory nung ano niya. Ang labo sobra. Ba't ganito to? Mas masahol pa dito sa Victor Magtanggol eh. Ito yung binaril niya. Kaso ito yung tinamaan. Nice, I love it. Bakit gano'n? Pero binaril niya, kitang-kita. Tapos yung ito yung tinamaan.
Well, basta kahit anong ilabas sa GMA at ABS, alam nyo ng cringe yan eh. nasa cringe central yun eh, okay? Accepted na natin yun eh. Next, please, from siguro napakaganda po ng hangarin ni pag-usapan ito federalismo, pero sa akin po sa natin pag-usapan natin sa pamamaraan. Ito ang pinakamataas sa bansa natin. Seryoso ba yan? Hindi ko baka inedit lang eh. Pero parang hindi siya mukhang inedit. Pero ano ko pa din. Maraming salamat John Godino. Pero ano ko pa rin yan sa... Wala akong tiwala simula nagkaroon ng Photoshop. Wala akong tiwala sa mga... Yes! The Queen of Cringe! The one and only. Oras pa ba tayo, ha? Kaya nyo pa ba? Kaya nyo pa ba magtiis? Ha? Woo! Oh my God. So, hindi nakakaalam yan ay galing ng isang K-pop reaction video. Nilagay si Papa D. So, dito sa ating you sumukot, you lose. Mga sumukot dyan, like nyo na. Sa mga hindi sumukot dyan, like nyo pa din para awan nyo na. Kailangan natin suporta ng bayan. Comment na lang kayo lang. Mahina ka, Paulo. Wala yung silbi. Wala yung silbi sa Pilipinas. Maraming salamat sa mga nanonood. Don't forget to share sa mga friends nyo. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo out. Kung syempre, huwag nyo kalimutan mag-donate, ha? Please, para na malapit na ako makabili ng mic. Konti na lang, mabibili ko na yung budget na maganda. So, donate lang kayo. See me, hammer, you see me, hammer, yeah, my wood.